ang kasiyahan. Alright, so here we go. Ready naman ang kanay. Here we go. In 5, yes, laban na. 4, 3, 2, 1, balakbakan! Yes, Sheila! Members of the Royal Entourage together with Alma and Elma. Known as a special dance number. Balakbakan once again, everyone. Thank you very much. And you may now get back to your seats, Entourage, and the couple, please stay. Yes, at center stage. Ayan. At also silang pangatawa na once again ang gibati for today's session. How's your feeling? Gusto itong gibati karon. What's your feeling today? Even one word that can describe today. What about, of course, yung pangatawa? Grateful Balakbakan! And of course, our last and grateful. Tugma yun kayo. Pagpapalyo. What's your favorite number from 1 to 5? Yes? 3. And what about yours, sir? 3 plus 3 equals 33. Ah, yes. Nag-economy na to ka ng pinagitawag na to ka ng pinalabi kayo na chula. Yes, of course. Like, make it like an official. Like, we'll have it like a 6 seconds. And I hear the ringing of the glasses, please. This is the wedding celebration. So, of course, this is their celebration. Yes, you will have a 6 seconds to clock in. Yeah. Everybody, magpapalig ng tanan! 1! Number 2! Wapa pa rin sila kasi wala yung go in! 6 seconds. Ready, go! 1! 4, 5, lamin, 6, back, salamat kayo. And of course, yes, just to get to, of course, the boredom instead. So, let's continue it with the most memorable dance that you're gonna have. It's gonna be your first dance as the official Mr. and Mrs. Adiobo. Ayan. Palakpakan everyone for their first dance. To the very memorable dance. The dance, of course, then can't be erased, and of course it will last as well for a long time. Yeah. So at this point in time, let's make a twist. Instead of spinning on the gown and the suit of our newlywed couple, instead of the traditional, we are going to make a twist on this because we are almost like having dancing a while ago. So we are sumpay na sa
Short mo. Mag-construct sa Bridge of Love. O, sige. Back! Oh, back! Oh, back! Oh, back! Why on the dance? Ah, sisiyo. Oh, dapat. Any other else more? Yes. Let's have the final countdown from 10, 9, 8, 7. Wala na. 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Palakpakan na yun. Salamat, of course. And na-build na sila unang income nyo ka lang. Yes, yun yung start. Oh, sir, I'll be like the harvest na harvest. You have to pick it up, and of course. Yes, you have to pick it up, and then you have to remit it, of course, to your wife. Why I'm down? Why kita want so good, sir? Finally, Papa once again. Napag-join mo was kapot sa bangko gikan sa Amerika. 100 Doliares Kasal. Wow. I-remit siya sa mga asawa. Ayaw ni Ma'am Donna. Ulit si Ma'am Donna. Ano tayo? Picture please. You hold of course. Yes. That's syempre coming from the people who love the both of you. Tingala mo nila tayo ng outtake. Palakpakan once again, everyone. Thank you very much. As to continue, we are now going to proceed with the sweetness ceremony. Gamay na lang ang ato ang nagiging sa programa. Of course, please go near your cake table because you're now going to have the sweetness ceremony and the slicing of your wedding cake. You slice your wedding cake now. 5, 4, 3, 2, 1. The bigger the slice, the bigger the love. Larga. Alright. Oh, ganda po, no? Yes. Of course naman. The very general and of course the very simplest meaning. Dako dyan ka ipagigog mo. Kana, nga dyan sa agwanta sir. Kaya mauna ang gugma sa mga asawa. Punta, sir! And seal it with a kiss. Smack kiss, please. Pa. And of course, alam mo dyan ang tanan mo
mag-cheers, but of course, natin mga baso niya, okay? Go. Sige, happy birthday. Ikaw, si Alvin is pinaka-close na mga best friend sa Sandiga. Dito sa Negros, kami Junisaw na, makayo ko masulit ang mga friendship tungod kay tungod sa gugma ni Lord, tungod kay nagdako ko muna sa church ang mga family, and then hanggang karon hanggang niyato sa Cebu, independent siya sa Cebu kung sa iyang buhaton. Bilib ko ang itawa na tungod kay grabe ang iyang courage niya dito sa Cebu. Hindi ako sa kabalo kung sa iyang buhaton, kung sa iyang sudlan na trabaho dito. Manawag na siya kalit sa una, and then grabe. Kuyog naging kuno niya ang Ginoo always, ang kinubuhi hangtod niya na successful siya karon. Siya nakita na niya si Alma. And grabe supposed to be, mamo na akong best man niya kay wala pa man ko bisag uyab. It's your time to shine! Later! Ikaw na mag-shine na ka! Sige, grabe no, thank you Vince sa iyong ilang buhay. Na-bless ka ko sa inyong life. Grabe ang iyong mga courage. Grabe ang kalusay sa uban ang bugmas nila. And then, happy birthday. Congratulations. Sige, 1, 2, 3. Cheers! Kamusta duha, you have to cross your arms and intertwine those clasps. Thank you, Leslie. Hope you'll find the real woman for you. Sige, thank you so much, palakpakan once again in the sweetness ceremony. You've done it dusted. Ato din isunod, can you go take your seat to the stage? And then, sir, ato ka dito, sir, na point, no? Ato na po ka dito. O, balik ka po ka dito, sir, lahat na naisuga na po. Okay. Kanapin naman siya dancing. Sige. So, wala tayo kawalaan, so you have to really do that. So this time, ladies and gentlemen, let us now witness, of course, the retrieving of the garter, the removing of the garter from the leg of the wife of Alvin. So this time, music DJ. Knowledge of sex and dancing and nangahanap ko kasi kuota na naman siya. Parang Juday na rin mga suota. Pabudulog si Sir, basta garter na gamit mo. Palakpakan, take your seats, sir, and requesting our bachelors this time. Ang mga walitaw na ito rin ha, kasi mga, of course naman si best man, yes. Kaya sa kabutan ng tinagaling namin, itubuan na ang kapaw, mga walitaw. Sige. Requesting once again the entourage, please, from groomsmen, best man, and of course, huwag niya lang single ladies, wala man dyan ako mga laki. Sige. Ayos sa tayo sa mga kuwain. Ayos sa tayo sa kuwain. Ladies first, kung nakapunan, pero kamo na mga. Ay, alano, gay, alano. Alano! Manghod ni Alvin. Mga silang mga naong. Pagkadagang laki ang mga guys. Katalikod pa lang sila mga kasi nabuhi naman po. Kasus! Sige guys. Asa mo mga ito ba? Wala pa magsintinsyahan. Manghod ni Lester. Lingkod sa lingkod kayo siglangas. Manghod! Dali, Manghod! Okay, sige. Dapat pangutan na ha. Dili na, kumo na kaayo na. May uya, bingana. Tumagal ang good code. Ayaw nyo pagalaina o pagsabot mo para madaling taani. Gusto na dyan ko
Pakatubang ko nung tanong sa niya, gusto niyong salaan na napilitan na nakatubang mo atubang at kung ito pwede sa likod ng tanong sa inyong gwapo. Sige, so before ito mag-form sa circle, mamutana ng ko, alam ko magsugod ni best man of course. Hi. Kanang, di na ko mamutana about your personal life. I just want you to answer between these two words. Na ako ipangutana. Best man, dako or taas? Dito na. Both. Hi, dako. Yes. Dako or taas? Both. Ay, both ba? Naman ba kailangan ko tayo mga kitawag itong dako o mga pangandong? O taas ng mga pasensya. So both? Diyan na nag-usawa na ano mo na gusto? Sa kristal siya sa ulit. Ay, dako or taas? Ay, Igor. Sa barangay, limong ko, bubuhat ang limong ng school. Dako or taas? Kung saan ito? Ayaw na ligo-ligo. Kuyapan ka na ligo. Ang sunod, dako galing. Yan ang dyan ipangutanas na no? Dako or taas? Gamay. Paala na kasi mo, gamay ko. Sa pagkakitanan sa bilatuan, Julie mo siya. Kasi Julie, gusto ko kailangan kaayo ako. Pagkawan sa catering, hi, congressman, kumusta? Kumusta ang hearing mo? Dako or taas? Ay, taas! Ikaw na dyan nakatubag kung taas yan. Ito, dagko tanan. Anak, itulit na ba tayo? Uy. Basta kay dako, dyan pangandoy po ko niya taas ka upuan. Ha? Taas kay grado, ha? Okay. Ay, taas yung bumot, sir. Dako taas. Taas nga na ito. Dako taas. Ano ba? Hi, sir. Ay, tas sa ikoral ang ipuan. Dako taas. Kompleto man. Ha? Ay, kala! Ako ko na pag-igong papagig. Nakakita na kasi pag-igong ma. Naalala ka lang yun. Kaya si Sir Imam Turtleneck, Sir Ganante, Sir Justin Attack, kaya siya ko eh. Yes, kaya nung tulog yun siya kamuuan, di ko nalang kay Turtleneck, kaya siya. Yes, sige sir. Dako or taas? Soup na ba? Gusto ko na, masok doon! Masakot sa kamangulin, at sir. Pagdalarap dito na mga sa udyan ito magsilugdanay, sir. Hello! Yes. Siya, hi, sir. Hi, sir, kalima. Okay lang po, sir. Dako taas. Dako na lang? Dako na lang? Sige ka na. No problema na. Ikaw, gamay. Dako, medyo. Gamay mo siya. Yun, mali sa bata. Nagsuon ni, isa ko ni siya. Sige. Ito maglangan ha. Form a big circle. Ato dito sumpay dito ka. Form a big circle. And now for the interview. Kaya parang madali na ta. Yes. And then right after, ayan, forming a big circle. Ayan. Sige. You have to turn about face. About face, please. Turn about face. Ana. Klaro kayo. Sige. Ipasa ni Sir Eric started. Once the music will start, Sir Alvin will pass the garter sa best man. When the ipasa ni Nidina, ipasa o muho ng music when the music will stop, and then you're the one holding the garter. Kamo mo itong pangitaan o babae na ipanis. Kanang dako, yes, o taas. Sige. Music DJ! Sayo sa mo ha? Yes, okay. Ready?
Lima dahil, sir. Ikaw, Judah, with Rebina. Salamat, boys. Mga nagtuturo. Alas mo. Siya naman. Butang, ano ibutan na yung Tato siya yun. sige na. Palaban na rin dun na, best man. Ilan ka ng daughter. O, dali na mo, girls. Pas-pas na girls. Gati, ikaw, go! Dali na mo, Paano na sa tinikar? Dali na mo, akin na balakay girls. Paano na, yung paano? Alam sa ito po, tupo. Duwain na lang ito, duwain na lang ito. Come on, let's play the game. Come on. Go, Tekar! Let's just play the game. Go, Tekar, go! Dali girls, let's just play the game. Yes. Sige, papilit pa. Kay, lahat na bang lola? Giselle, Kwarta na. Melanie, Ditas, Eleanor. Priscel. Sabot. Ann. Marjorie. Angel. Amor. Amy. Sige ha. Katong mga ipantawan, ito mabaliban. Kaya makagaba naman yun. Na ano? Pinasabi na mo katilaw. Sabot umare. Basta mabaliban. Sabot. Alright girls, no more interview. When the music will start, you have to turn around, of course. The best. Napa, see? Okay, Evelyn, si Grace, and Sam. Sila na nga. Evelyn and Grace. Sige. Ano ha? And ka nang start sa music, manayaw mo. You have, of course, to rotate. And then, sir, kanang ilupit sa imong ani, sir. Ayaw, ano ilupit sa itlog, sir? Ano na, ani, sir? Onya, kinahanglan, when the music will stop, kinahanglan makakuha ka sa garter. Kaya kung dili ta makakuha sa garter, dili ta makalingkod. Ha? Sabi kita na. Kung di mo makakuha sa garter, di mo makalingkod, magpabili mo tuyok-tuyok, hantod, mahurot mong tanan. Mo na kinahanglan, magbibaso dyan ta nga makakuha ka sa garter para makalingkod, tagbalik. Yes. Ilog dyan mo sa garter. Kaya di mo kailog sa garter, di mo kalingkod. Kasamon. Sige. Music, DJ! Okay, nakuha na naman. Sige pa sila pangitan na pa, kailangan ko na binugot mo ito. Panalo! Sige, kailan mo, ma'am? Dili mo kailan. Wala kailan ninyo. Sige. Padayon ha. Padayon. Okay. Nasa ko'y pamutanan ninyo, ma'am. Sa lipat na mo padayon kay gisimot na ito yung mga simod ito. Minimag-muna kasi baka na. 1, 2, 3! Paliw kong tulog ka kiss, magikinahanglan sa gobyerno. Any part of your wife's body, tulog ka kiss. Go. Tulog ka. Sige, first kiss. Asa mo? First, forehead. Wala. Ikaduha? Nose. Ikatulong? Sa lips. O, kamo na po. Ang ara-ara po kita. Bakit pa? Hindi ko abuhin. Sige.
with mom and sir. But of course, with due respect, since kalang-karoon pa man nag-net na ayaw lang sa lips, sa cheeks na lang, ha? Forehead, nose, and cheeks, ha? Sige. Pero kung ano dyan mo mag-lips, may problema, kailangan si Pastor mag-lips sila. Saan pwede gulay? Ako si Pastor. May problema. Oh, di ba? Yes. Lamen. Ayaw na nagtitanaw na kanilang tabakis. Ito tanaw sa ibang partner. First kiss is on the forehead. Sa buna. Gunita yan. Kamot sa... Yes, sa buna, sir. Sa forehead. Sa forehead. Muna dito na tayo. Pakita pa dito na ako. Hindi ka dyan ako, sir. Ano sa forehead, good sir? Anyway, this is just a game, actually. This is a game. Musubot pa ko na si ma'am? Sige. Wala, ginoo ko na. Ano na naman, pastor, kayo musamot, tinguwan na. Wala po, pagi, wala po, bitaw. Sige na, forehead lang, forehead. Dili lang dili sa ibabaw sa buhok, ana. Oo, dili, ana. Sige, go. Okay, sunod, there is a cheeks, because beso-beso lang, sir, beso-beso. Ano lang, ano.